laki. Manahit ko sa inyo basig at atong mga elder basig nalain sila ani nga mga music. Actually, circular song ni gitawag ni siya og song analysis. Did you hear song analysis before? Did you try song analysis? Wala pa? So wala pa do. Actually, this is old activity. Mga gikan pa rin sa akong mga auntie, mga uncle, then ila ko gitudloan ani. Then karon wala na nagtudloan eh, then we want to share this also. At least you will know kasi alam mo yung mga like you young people mahilig kayo sa mga music, di ba? Mahilig kayo sa music, hindi? Di ba? Maganda yung mga music, pero we will analyze what music all about, anong meaning yung music na yun. And ang topic natin, ang music na to ay ito. Makinig lang muna kayo ha. Ito, anong group to? Pink. Blue. Red. So, i-analyze natin. Ako pala si Kuya Jason Basa. So, alam ko may enjoy nito na kanta. Pero, paalala po sa mga elder, ito lang po ay isang recreational activity. So, at i-analyze po natin. Pagkatapos niyan ay magkakaroon tayo ng reflection. Okay? Si Jay o si Earl, bae na represent. Ano kayo babae mo sugod sa mong aso? Dili na siya lucky relationship ha. Bae na siya, bae. Lucky na siya. O kana lang. Oh, sama ng isa. Okay, start kami. I-explain na ang among story may tungkol na based lang sa mga sa mundo parang hopeless romantic. Isang araw may mga babae at lalaking lalakad sa park. Magkakita sila ng mga si Siri o si Lady and Brown. Noong una sila nagkita, si Siri, inisip niya yung Lady and Brown. Sino kay Lady and Brown? Si Siri, pinantahan niya yung girl. Sabi naman ni Siri, pwede ka ba isayaw? Sabi ng girl, yung girl at friends ng mga guys, ayaw ng friends ng girl ng boy. Hindi na type yung boy kasi dito ay ngunit yung boy, pinagsan pa rin ang yung boy.
Promise mo sabon. Wala! Ano yan? Oh my God! Gusto ko water! Pastor. Number 1. So, palakpakan na to ang number 3. Palakpakan na to ang number 1. So, palakpakan niya kung na to ang blockage. Nag-isip mo sa analysis? Okay? So, karon payo na ka sa spiritual reflection, anak. So, sa Christian life, sa spiritual nga reflection na to, kung atong sabton ang ilang ang lyrics ana sa primero sa first paragraph, so ang ilang kuan is nasa lay mga promises sa ang nagipasabot na ay pag-iingong na uyab, friends. So kung ang ilang kinabuhi magtuyok ra ana, so may tabo ni kung ang imong life mag-focus lang ka ana, something wrong, mahimo kang fail, di ba? Ma-fail ka kung mag-focus ka. Pero, kabulog ko nga Christian na tangtanan, ang the best yun, napay mas labaw yun anak. Di ba? Amin ba maigsolan? Napay mas labaw. Motto si Jesus, di ba? Si Jesus is more than, he is a lover. Okay ba? Kung mag-focus ka ni Jesus, si Jesus may mag-guide sa imong kinabuhi. Kaysa ka na nga mga kanta nga, wala di kay kasiguruan, sige ra ka o kanang sige ra ka og wondering sa imong kinabuhi. Sige ra ka lantaw sa unahan ba nga kaus ato siya maabot. Pero kung mo-focus ka ni Jesus, naada ay there's a blessing with. Amen ba magigsonan? Amen. Now, Jesus is more than enough. Jesus is more than enough no sa to kinabuhi. So kung natay problema, dagantag, di ba? Naka-realize na ta sa tong naka-realize ba yung kinabuhi ka
Alam mo tawang na corner kasi mong kinabuhi. Dagang kay problema from left to the right, to the left, taas, sobos. Wala na kay way out. Pero nowadays the best Jesus. So Jesus is more than enough. Then Jesus, who Jesus is a friend, a lover, God, our Savior. Now, simple lang. James 2:23, ingon siya, and the scripture was fulfilled, which said, Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God. So kung mutuo lang ka sa Ginoo, kung mutuo lang ka ni Jesus, ay sagali, added, tagaan ka og righteousness sa Ginoo. Kita dili man ta righteous, pero tungod ni Jesus, no, di ba? Nahimo tang righteous. Okay, so unsa si Jesus? Friend, lover, di ba? Si Jesus is a friend, is a lover, a God, and Savior. So, dagan pa kayo character si Jesus. John 3:16, ingon siya nga, for God so loved the world, tinod yun, no? Jesus is a lover. Nahigugma yun siya sa inyo. Tagsa-tagsa sa inyo, no? Nahigugma siya sa inyo. Ingon siya, that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Now, ako, karon bitaw nakakita ko sa inyo, muna akong mahatag ang message sa inyo. You are blessed. Bakit na ako maingon sa inyo? You are blessed. You are blessed. Ipanalangina naman sa Ginoo. Karon, pila nyo edad? 20, 19, 18? Continue serving the Lord. Maging ako message sa inyo mga young people. When I was young people sa una din, muna ako masulti sa inyo. Continue serving the Lord. Kaya nga naman, kay when you serve the Lord, when you give your heart to the Lord will bless you. Dili mo pasagdan sa Ginoo. Karon ang iyong kahimtang karon ingana pa mo. Wala ta kabalo may mong milyonaryo. May mong attorney, may mong presidente. Wala ta kabalo dan di ba? Pero nagsugod na sa nag-serve mo sa Ginoo. Long time ago akong mga friends, akong testimony no. Long time ago kami mga kagrupo na kaedad na ako, nag-serve mi sa Ginoo. We serve the Lord eagerly. And pila ka years, 10 years after, 15 years after, ni isa, wala ko kita nga ako mga kauban nga pobre. Amen ba? Dili mo to? Amen, dili? So, ang sikreto gyud ay is serve the Lord. Mag-fellowship ta sa Ginoo. Mo na sikreto. Ang uban kay busy kay sila dito sa ilang eskwela. Okay man mag-eskwela. That's good. Wala ko nagpanana kaya ako graduate ko. Imong focus na lang dito pa eskwela na lang. Okay, pero ang Ginoo gyud mo plaster sa imong kinabuhi. Mo kina akong masulti sa inyo. Ang Ginoo gyud mo panalangin sa imong kinabuhi. Sa kung saan pa na nimo paningkamot kung dili nimo kauban ang Ginoo, dili nimo friend ang Ginoo sa imong kinabuhi. Something wrong. There's something wrong na kulang sa imong kinabuhi. So, mo na ako encourage sa inyo nga karon naamo karon continue fellowship with the Lord, continue serving the Lord kay ang Ginoo ra gyud mo plaster ana. Ako mga kinsa may kaila kinsay kaila ni TJ Monterde. Konti lang. Kinsay kaila ni TJ Monterde. Si TJ Monterde is one of my members sa church. Dili ko pastor. Ako ang youth leader before and usa sa ako mga member si TJ Monterde. And tungod kay katong time amo gibuhat nag-serve mi sa Ginoo niya, nag-worship mi sa Ginoo na naghimo mi ijam, tawag to siya ijam. Ang meaning sa ijam is Jesus and me for eternity, nag-concert mi. And 5 years ago, 10 years ago nahimo na siyang sikat nga artista no, gi-bless sa Ginoo. Then dili lang kay na sa akong mga tanan ako mga kauban may na ilang kahimtang, wapo na ilang gi-bless sila sa Ginoo. Kay ang usa sa ilang gibuhat is serve sa Ginoo. So mao gyud na akong ibilin sa inyo, ayaw mo og undang. Ina, sa to ayaw mo undang. Ayaw mo undang pag-serve sa Ginoo. Amen ba maigsunan? Continue serving the Lord. Kaya ngano, ang Ginoo magod malipay sa inyo, may muot sa inyo, labi na nga mag-praise mo sa giya. Ang Ginoo may muot sa inyo. Kana inyong kahimtang karon, nag-resort pa mo, wala mo kahibalo.
5 to 10 years, mahimo na mo milyonaryo, mahimo mong presidente, mahimo mong mayor, sa pa, mahimo mong attorney, mahimo mong doktor, mahimo mong pastor. Tuod ko dali nga naagi mahimong pastor ani. Amen. So, ano, si Jesus na higugma sa ato is a lover of our soul. And ningon din siya sa John 14:6, Jesus said unto him, I am the way. Muna yung last na pang verse. I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto the Father but by me. So, napabay wala nakadawat ni Jesus din eh. So, wala na. So, can we stand up, mangantat ta? Natay bagong sa una na kantang this is the day, mga kanta sa mo. This is the day, na ikaduha dahil kay one way, Jesus. Karon nagkabago naman ang mga kanta naman, kay bago karon na kanta. Okay, so shall we start? You're the way, you're the way, you're the way, you're the way. Everything's better with you. You're the way, you're the way, Punta. Amen. Kung dito sa world na ikalibutanan nito nga kabibo, dili man to makasatisfy, pero kang Jesus masatisfy ta kang Jesus. Amen ba mag-isunan? Amen. Na-bless mo karon? Amen. Okay. So ako nang ibalik. So palapakan nato si Jesus.